silence until you come and see the light with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. When I'm down and though my soul so weary, when troubles come and my heart burden be, then I still wait here in the silence until you come and see the world with me. Come on, let's sing together. You raise, you raise me up to walk on stormy seas. Tatay, we are strong, like a shoulder. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. Mabuhay ang ating Diyos! Thank you. Good afternoon, Mr. President. This song is for you. Come
Thank you very much, Mr. President, and Mr. John Paul Villalino, and Ms. Mishka Antoinette Camulte. At this juncture, ladies and gentlemen, to introduce our guest of honor, please welcome our Secretary of Foreign Affairs, Alan Peter S. Cayetano. Mga kababayan, ang mahal natin at nagmamahal sa atin na Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Mayor Rodrigo Roa Duterte. Kindly sit down. Marami ho tayong kasama galing Pilipinas. Ito na may gathering of Filipinos. We are all friends here. So, para makilala na rin ninyo yung mga opisyal ng gobyerno. But I'd start with Excellency Han Dong-man, Korean Ambassador to the Philippines. Thank you. The Philippine Ambassador to Korea, Raul Hernandez. Philippine Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano. And his lovely wife, the Taguig Mayor Maria Laarne Cayetano. We have the Finance Secretary Carlos Dominguez III. Iyan hindi naniniwala na ang sapatos ko marikina, itanggal ko, titingnan mo. Yung kanya mahal. Labor and Employment Secretary Silvestre Velio III. Sila yung lumakad sa problema natin sa Kuwait. I think I'll go there. I'd like to thank the Kuwaiti government for understanding us and keeping their faith in us and practically give to all of my demands. Ang unang sabi ko is that there will be no confiscation of passports and cell phones para makatawag. Right after that incident, yung nakita yung babae sa freezer for 1 year. Medyo nagkalabuan because, I tend to... But anyway, they have 1 day off. Then also I requested, and I pleaded, and I begged for my countrymen that they can cook their own food, that there will be no sexual harassment whatsoever, body contact, and pwede silang pupunta sa embassy for anything. At marami pang iba na dagdagan. And so I was not really expecting it, but sinabi ko sa ating mga kabinete, henceforth, this will be the barest 7 hours of sleep. They can cook their own food. They have a 1 day out. No sexual harassment, no confiscation, no that. And they all agreed. And if true, which I have no doubt the Kuwaiti government will honor, in return, I'd like to go there even just a few hours to say maraming salamat. At that would be, I said, the template for any and future contacts sa ating mga tao na magtatrabaho sa labas. Skip maybe the African, no offense intended, but there's a war going on there and it's quite dangerous.
Pero yung sa iba, okay lang man. But si Sunny kasi ayaw maniwala. Sabi ko kay Sunny na mas marami ang magaganda dito kaysa Singapore pati sa Hong Kong. Sabi niya, sabi mo, hindi mas marami dito. Sabi niya, mukhang hindi. Sabi ko, bulag ka ba? Sabi niya mga tao na ano, meron doon. May dalawa akong nakita doon. Pwede tayong paghapo. Pati yung singer na saan nyo. We can have dinner maybe tonight. The Transportation Secretary, Arthur Tugade. Tugade is my classmate. He was a valedictorian. He is rich. Noon pa sa college pa kami of law, mayaman na yan. So huwag kayong maniwala dyan sa... Kaya totoo, he was already a moneyed guy. Nung umpisa lang kami ng eskwela sa College of Law. And we have the Trade and Industry Secretary, Ramon Lopez. Ito yung may pera. Yung Department of Trade and Industry, malaki ang binuhos ko dyan for small and medium industry. Pautang, tapos tutulungan ka. We still have the money. Alam mo, ang pera ng gobyerno, pag ginastos lang at umabot talaga sa korekto pati sa tao, walang problema. Basta walang korupsyon. Kaya ako mainit talaga sa korupsyon. And to date, I have fired almost lahat kilala ko. And sadly, ito yung mga tao nag-udyok sa akin. Noon ako sa Davao, pinupuntahan ako, pinipiste ako ng mga yawa. Takbo ka kasi may magtakbo ka kasi the country needs an improver, blah, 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 blah. Noon doon ako, you know, I'd like to tell you frankly, yung mga tao mismo nagtulak sa akin, I thought that they wanted really reform. Tapos, sama kami ng election. As utang na loob ng Pilipino, nilagay ko sa mga pwesto. Ang mga putang ina nila. Travel abroad, inuubos yung pera. So today that even the corporate council, just imagine may factor na then apeko ay parang report. Wala talaga, pantalan lang nandoon. Except they were just interested in gambling. But it was given a franchise. Wala bang magawa. But he started to farm out outside of APECO jurisdiction hanggang umabot ng ibang lugar. Para na rin siyang pagkor. And he was there during the election supporting me. Yan ang pinaka masakit na. Kasabi ko dito, magtrabaho talaga tayo. Wala itong this is not. If you join me, talagang mahigpit ako. So, to date, I have fired about 30. Yung mag-travel ng 21 times, punta ng Ottawa, punta ng Beijing, magpunta ng Brazil. Sabi ko, ma'am, bakit ka man masyadong
Malikot ang paa mo o ang ano mo. Pati ang... Sabi, explain to me. Climate change dito, conference, climate change. Climate change, climate change. 21 times. Butang ini ang climate change na yun. Tapos ang bagyo sa Pilipinas, palabas pa lang, pinupuwit mo ito isang bagong bagyo. So what have you achieved? You wasted money. Lahat na nag-travel, more than 10, tinanggal ko sa gobyerno. Lahat na nag-travel na ayusin mo. Yung nilagay ko, pati yung hindi ko nilagay. What made you think that itong pera ng Pilipinas iyo? So, now I have this instruction. Walang travel. Before you go, except the kind of foreign secretary, the others, clear it with me. Gusto kong malaman na paano gastusin yung kwarta. You know, hindi ako nag-ano. I flew in commercial lang. Sumakay lang kami ng commercial plane. Dito. You know, you spend about 5 million a day. Yung Iprano kasi magpaparking yan. Hindi yan alis maghihintay. So if you stay here 3 days, that's how many millions a day. Whether sakyan mag-isa ako o punuin ko, ganun rin ang bayad ko. Kung mas mabuti dito sa commercial para mahulog, marami tayo. Kaya mo pa yan, sama-sama tayo doon sa langit. Pero gusto kong malaman yung singer kung saan gate siya. Saan ka naman? Kaya kung pupunta ka sa impyerno dahil sa kasalanan mo, susunod ako sa iyo. Then we have the Science and Technology Secretary Fortunato de la Peña Tiboy. Tapos si Energy Secretary Alfonso Cose. Ayaman yan. Ngayon, sa Statement of Assets and Liabilities, bilyonaryo na sa ang kwintada. Tanong ako, but he used to be the NAYA General Manager. Puta, kaya pala nawala yung isang runway dyan. Biro na yan. He's really rich on his own. Marunong eh. Investment dito, investment doon. Bright yan, secretary. The other week, or was it a week ago, punta ko ng Alegria, he invited me. And for the first time, binuksan ko yung bulb. Lumabas yung oil. At for the first time, nakita ako sa lupa, hindi sa dagat, sa mountains, Alegria. You know, let me just give you about a 3-minute rundown. Alam mo kasi, marami akong naririnig, kapwa ako Pilipino, na ang Pilipino raw tamad, kurap, hindi marunong, at noon second tayo sa Japan, but we were slowly being eased out until we are now second to Bangladesh, which is the last. At we're pictured to be tamad. Kaya ganito ang nangyari. Alam mo, just, I'd like to disabuse your mind. Alam mo, after the war, or during the war, we were a colony of the United States of America. The Republic was in 1947 binigay kay Rojas.
But until that time, we were a vassal of the United States. Kaya dumating ang gera doon, not because the Japanese wanted to kill us, but because we were an American colony at Clark, nandyan. So yung devastation ng Manila and other places, hindi sabihin mo na ano, because the Americans were there in the Philippines. And they had so many military reservations. Natural, talagang upakan sila. But ito ang sabihin ko sa inyo, mga Pilipino. Parang sabi, kita last na tayo, bakit? Yung mga journalists naman, especially when you attack. No, there is such a saying as men judge best when they condemn. Lalo yung husga mo masama para sa kapwa mo tao. You know, after the war, everybody was busy rebuilding and looking for resources. Ang hindi binigay sa atin ng Diyos, binigay niya sa iba. Indonesia has oil. Malaysia has oil. Brunei has oil. Philippines, wala. So, every time meron tayong kailangan, lahat ng makita mo dito, pati ang upuan mo, is a product of oil. Ang oil is yung power plant, tapos yung distribution. Lahat ito, tinitindigan mo dumaan ng late machine or whether modern or the old-fashioned one. Dadaan niya ng makina. Ang makina is run by oil. Wala talaga tayo magawa. Meron sa Alegria, and I hope it would be a big what's inside. We can never tell. Yung malampayan natin is not really, the output is not what we expected. Wala tayong oil. Hanggang ngayon, pag binaso mo, oil prices tataas lang dyan. Pamasahe, train, they're all products of oil. Magtingin ka kung anong pati sapatos mo. Makina to yung anong nagpapaandar ng makina. Oil. Pag-plug mo yan, galing yan ng planta, umaandar yung grade, it's using oil. Kaya na pag magtaas, tataas yung inflation, especially na nag-increase ako ng salaries, yung military pati police double. Tapos again, yung mga teachers, malalagyan ang sweldo nila. Inuuna ko yung tao. So ang ito namang military pati police, because pag nabas nila is their life. Tayo maglabas tayo, ang trabaho nila, we are expected to come home intact. But ang police, pati military, when go out of the camp, wala talaga. Wala lang, either buhay sila or patay. So inuna ko, and because of the problems of drug. Now when I was boarding the plane, yung mga tabloids doon, si Ping Lacson was almost shouting about the involvement of the police. Nakita ba ninyo yung uno nasa Netflix, side by side with Dope, pareho talaga. Same. At itong mga military, ako na naman ang binibira yung mga polis. Well, kasali na yan, but it's a complete story. How panoorin niyo yung uno pati yung Dope. Diyan ninyo makita, harap sa Amerika, harap-harapan. Anak na. And we are still experiencing it, but this time, some policemen
pero kunti masyadong military. At kaya mga sundalo lang. Itong Pilipinas dumaan ng mga police general. Kaya, sabi ko, sige lang. Sabi ko kay Pinglak, madali lang man yan. Kung ayaw talaga, pero sinabi ko, mauna talaga sila. At maraming pulis na matay na. Hindi ko sila ilibing sa bayani. Libingan ng mga bayani, itapon kaya sila doon sa Laguna, kulang yung Manila, Dubai, Laguna, Dubai, walang pagkain ng isda na doon. Ito, nagkataon sa Davao, ang laki-laki ng mga lapo-lapo. Kayo alam mo, we are trying to be a civilized country. We aspire to be a cultured and proper. Pero pag nilagay mo ako sa kanto, you box me in, wala na ako because I promise the Filipino yanda. Alam mo, 4 lang. Do you remember? Sabi ko, no corruption. Ginagawa ko. Hinihirit ka ako talaga. Sabi ko, druga. That's why during the presidential debates, I was first to finish my speech. Because bullets lang ako. Sabi ko, druga. Tapos sabi ko, I will talk to the enemies of the state to seek peace. Mag-usap na kami ni Seoul. Tapos we are still talking to the MI pati MN. Ang masama naman dyan, yung terorista, yung galing Middle East. Yan ang problema natin. And it will remain a problem for the next 10-15 years. Mahirap yung mga yan. All they know, it's not Islam. It can never be Islam. Kasi ang nanay kong Maranao, ang tatay ko Cebuano. So do not give me that shit na kung patay ka that you are a martyr. Kung ikaw ang mamatay, but you keep on killing all infidels. Ang infidels sa kanila are the non-Muslim. So, sabi ko, do not give me that huwag mo akong lukuhin kasi maski mag-usap kami. May hindi niya akong bulahin sa but they are there. No. Kung anong kaya nila, kakayahin rin natin talaga. Wala tayong choice. Ganun lang yan. So, kung anong kaya mo, I can do it 10 times better. Totoo, daw. You kill children, rape women, di ba? Putang ina, kakainin kita dyan. Para-para. Hindi ako nabibiro. Bigyan mo na ako suka, pati asin. Kakainin kita ng buhay. Sanay man ako magkain ng tao. Pero pumapalakpak yung mga babae kasi the Environment and Natural Resources Secretary Roy Simato. Simato is a general. Tapos yung Boracay, alam ko marami tayong problema. Mining, yung open pit, it's destroying the country.
In my departure speech, sinabi ko, I will decide. I do not decide by years, I decide by weeks and months. Baka ipagsara ko talaga ang mining na open pit. Paski saan ka magpunta sa Pilipinas, makita mo yung talagang binubuksan yung open pit mining. Tapos yung dagat, yung siltation, yung soil, yung residual, pagka may ulan, dahan pumunta sa... So, a lot of places in the Philippines where mining is being done, ang kanilang siltation, yung lupa mo, it's brown. Walang problema yan sa mga mayaman. Ang problema ko, ang marine life para sa mga fisher folk. O sabi ko, either we have to reinvent mining in the Philippines or sarado kayong lahat by the end of the year. Ayaw lang kasi si Sade naman Dominguez, because he is the one responsible for money. Dalawa niya sila ni Pernia sa NEDA. Pagka may sabihin ako na medyo mag-reduce na, sabihin, no. Sige lang, sabihin nyo, may pahingi ng pera, may project kami. No, that's not good. Sige lang, no. Puta na saan ang pera natin, sige ka, no. What they collect of it? We get about 70 billion in taxes mining. But I'd like to announce now, we'll have to compromise. We'll have to limit the destruction of the environment. Di talaga po. Maawa ka sa bayan mo. And you know, we cannot be forever here and make things happen. We have our own time. We have our own destiny. Sa ayaw mo, hindi mamamatay tayo. Maybe tomorrow I'm gone. Sana yung susunod sa akin, we'll have to... Yung Boracay na yan. Yung anong ginawa ng mga putang ina niya? Binaon yung drainage nila, binaon doon sa ilalim. Kaya yung algae, maitim, hindi green. Kaya alam mo, yung Pasig River, if so polluted, makikita mo lang yung water lilies. Baski kunin mo lahat yan, pagka-polluted na talaga, is the wonder of nature, they suddenly sprout at maraming water lilies. They are the ones fighting the contamination ng tubig. So, hindi itim. Pagka ibig sabihin yan, masyadong madumi. At ang nakinabang dyan, malalaking kumpanya, malalaking hotel, and they that really bother to have a water treatment. Dapat yan, lahat ng tubig mo sa banyo o i-flush mo goes into a water treatment. Hugasan yan doon, linisin, bago mo ibalik doon sa Boracay Beach. Sila dito, the human feces are floating there. At itong pinagyayabang natin ang... Sabi ko, sirahan ko yan. Ayaw lang maniwala. Yan ang problema. Hindi sila nasanay. Sabi ko, puta yan, sirahan ko yan. Sinira ko nga. Then Pag sinabi ko, gawin ko yan, bantay ka, talagang gagawin ko yan. So, sabi ko kay General Simato, you go there and sila ni Annie. Sabi ko, fix the things in 6 months. They decided to close it and we're cleaning it.
But look, I am not cleaning Boracay at so much expense para sa mga mayaman. Lilinisin ko yan para sa tao. Kaya yung Boracay Island, it's still classified as forestal, pati agriculture. Walang permit dyan, residential or commercial. So ang Boracay, madumi na, tapos sa likod, marami na yung hotel, first class, 5-star, at maraming mga, hindi naman ako, wala akong galit sa mayaman. Basta maganda lang. Yung mga pangit, yan ang problema. Sa likod, may mga houses, mga resort, mga summer. You know, Boracay is just a small place. It cannot handle 2 or 3 communities plus the activity dyan sa Arab. Because yung kanila doon, mag-septic tank sila. Itapo nila sa kanal. Mabuti sana kung pinagyaban, o di natin pinagyaban yung Boracay. So wala tayong problema. Sa amin talagang madumi yung... But we are not... hindi natin binabandira na malinis, punta kayo dito. So dito, ilan reform ko. I will ask Congress, respectfully, asking Congress that you have the power to declare a strip there. Yun lang naman eh. Maybe half a kilometer where the business would go. But I prefer that it should be given to the local investor. Hindi naman kailangan nilagyan mo ng hotel tapos yung mga tubo nila papunta pa lang. Kaya sabi ko kay Roy, sirain mo. And mukhang may nakita na ako, Roy. Doon lang sa picture. Kasi yung nag-meeting kami first day, talagang mainit na yung ulo ko. Sabi ko, General, pati si John Anyo, sa DILG. Sabi ko, puntahan na ninyo yung putangin ng Boracay. Tingnan ninyo. Tinisan ninyo. So I was expecting work immediately. Nung pagtingin ko sa newspaper, 3 days after, nakita ko si Roy Simato, General, Secretary, naglalakad sa beach. Nung pa sa unahan, doon sa Daily Star, Philippine Star, may dalawang puti na nakabikini. Wala atang bra eh. Pero si Roy Simato, kunwari, naglalakad. Pero makita yung mata doon. Sabi ko, General, di ba inutusan kita na tangin na yung Boracay yan, repair mo? Sabi niya, magkaibigan mo niya kami ka, nasahin sa Davao noon niya. Oo niya. Sabi ko, bakit ginawa mo? Sige ka man pasyal sa beach. Sige mo panood doon sa mga babae yung nagkabikini. Kalimutan mo na muna yung libog mo doon, muna sa... Pero okay na. Mukhang nagtatrabaho na siya. Secretary Bongo, ito siya, nag-appear ng Congress, out of nowhere, marami na kagad ng, bigla lang, Bongo for Senator. Dito in check ha. Parin yung kuya, lolo ko, yung ang tatay ng nanay ko, Chinese lang. Ang lola ko, Maranao.
Ito naman si Bongo, talagang totoo nito, tesoro ito ng Zamboanga. Zamboanga yan. Ng Batangas, brother. Kaya hindi marunong Chinese yan. Pero baka sabihin ng mga tao na, check mo yan. He's not. Mas Filipino kaysa atin yan. Nawala ka. Yung mga tesoro ng taga-Zamboanga. Ba't Batangas, brother? Tagaroon yan, yung pamilya niya. Mas Filipino yan kaysa atin. Mainit yan sa the National Security Advisor, and mainit sa Esperon. Yan ang he keeps the country safe. Dito mapunta ako, I'm trying to, maybe day after tomorrow, I'm going to bili tayo ng mga helicopters para sa alam mo, originally meron na tayo, order tayo ng Bell sa Canada. Sabi nila, mag-deliver kami ng Bell helicopters, pero you cannot use it against your own citizens. Hindi, ang helicopter ko, so anong gamitan ko niyan? Para evacuation, mga wounded, mga may sakit, parang air ambulance. Magbili ako 23 air ambulance. Saan ako maghanap ng patay karga ko yung putang inang 23? Yung mga sundalo ko, pagbabarilid ko pa para mas... Sabi ko, look, and Canada is listening. If you are not, my citizens are joining the New People's Army, the communists, and they are fighting government and killing my soldiers and my policemen. At ang civilian, and it is a dirty war, and people are dying. Yung iba naman, mga kapatid kong mga Moro, lumipat doon sa mga terorista at pumunta nga sa Marawi, nagipag-ira. How stupid can you? Bakit mo sabihin I cannot use it against my own citizens? When there are citizens in my country trying to overthrow my government, ang isa dyan, the avowed claim of the communists is really to change. Gusto nila sila ang magdala sa gobyerno. Ang gusto na Miros, kagaya ng lahat ng professional doctor dinala sa bukid. So, massacre. Every generation may maglabas talaga na parang Hitler. Kalukuhan. So dito na lang ako siguro maghanap sa Korea. And if you are a worker in a factory, ayusin ninyo ako, baka gamitin. Maya-maya pag-andar niya, lumipad yung propeller. Lumulutang na lang yung... if you are there, make it good, quality and all. So, my Presidential Communication Secretary, Martin Andanar. Ang ating Presidential Spokesperson, Senator ito siya, gusto niya, Harry Roque. And we have the Secretary, Presidential Assistant for the Visayas, si Martin Dino. Merong tayong idolo. Kalimutan natin. And he's one of those really who changed the history of our country. From one of dictatorship to era, not really perfect, but at least it is a democracy and the institutions are working.
And I would like to introduce to you, he's a friend of mine, he's a good Filipino, and he will still be serving the country beyond so many years. Bata pa yun. Si Gringo Hodasan. Ito naman, mag-senador, gusto ko, kasama ko ito sa big bike. Used to be the mayor of Tagaytay. Mabait ito, sa totoo lang. O hindi ko pa ito narinig magmura. Maski isang putang ina. Wala. O totoo, kayo mga taga-Cavite, narinig ninyo si Tolentino Leche-Leche. Si Francis Tolentino. I have mentioned, Roy, mag-uwi ka na. Baka mag-standby ka naman dito, ha? Walang nakabigay dito, malamig. So I'd like to thank the Korean government, South Korea, for hosting so many Filipinos here. Keeping them safe. And mayroon pa pala dito. Tatakbo rin ito ng senador. Congressman Carlo Alexis Nograles. Pamangkin ko to. Nandito rin si hindi ko pa ba natawag siya? Paulinte. Huwag pa katawag sa si Secretary Piñol. You know, I chose him because he is really a farm boy. Davao straddles between so many provinces, but one of the boundaries there is really North Cotabato. Alam mo, sino bang taga-land reform dito? But I did not like that statement na kukunti lang ang beneficiaries. If you open it, many Filipinos will go there. Now sabihin nila, it's mountainous. Kasi walang flatlands. You know, if I were you, and may kapita ka, you go to Manny's place. He was governor of North Cotabato. Minsan nawala ako sa chopper, napasok ako ng weather, tawag nila. We call it weather. Hindi kami makalabas. So we never know na bundok na yung banggaan mo. So we just keep on going up. Yun ang style dyan. So when able na land, may nakita kami na butas sa clouds, sinabol namin. We landed there. Kaya I do not buy that kind of shit. Na yung pag-landing ko, hindi ko alam kung saan. So, but yung mga bahay doon sa bukid, may mga swimming pool. Saan ito? Tapos may nakita akong mga bata na patakbo sa chopper. Tapos nagsisigaw, chopper, chopper! We're North Cotabato tayo. Ranggar, chopper! Alam mo, yung kabinete ko, puro Ilocano yan. Secretary Esperon, Secretary si Mato, si Bebot sa Isabela, Art, puro Ilocano. Halos, dalawa na lang kaming Bisaya dyan sa... Walang talaga totoo. It's very representative. At saka ang military natin, ang pinakamarami is Ilocano, pati Ilonggo. Yan man ang warlike fight. Nga fight nga to,
may biro ako dyan, magpayag ka ba na kwento ko? Alam mo na mga lunggo, damo sa tikal. Nakita kami sa airport, mani, sabi ko, Governor, are you leaving? Sa pre-departure. No? Diyan sa pre-departure area sa Davao, makikita mo yung mga masista. Yung bulag yan sila, pero while waiting, if you want to get a massage, dinamaso is, nandyan lang. But they can distinguish the voice because they have acquired that acute. Sabi niya, Mayor. Tapos, sabi, si mama ni ko, sabi ko, late daw kanyang flight. Sabi ko, pamasahe ka na lang ako dyan. Tulog ka. So, pag masahe, nawakan siya ng masista. Sabi na, Sir, lunggo ka? Sabi niya, oo Sir, di boses mo si Manny Pinyol ka? Oo Sir, lunggo ka, no? Oo! Nakita mo na kaya pala, Sir. Bakit? Medyo puno yung ulo mo ng hangin. Pero totoo yan, ha? One of the hardest workers, totoo lang, si Manny. Tsaka, so, I've mentioned si Congressman Crisologo. Is there? I think tatakbo ka ng mayor there. Maraming patay dyan. Alam ko ano ka rin eh. Congressman Anisito Bertis III. Ito yung tao who opened the Pandora's box sa mga workers natin. Naglabasan yung horror, agony, suffering. Siya yung sige siya Tapos lumabas yung ayaw ko na kasi tapos na yan. And I'd like to even to thank the government of COVID. And for the first time, I would say that I was harsh in my language, maybe because that was a result of an emotional outburst. But I'd like to apologize now. I'm sorry for the language that I was using, but I'm very satisfied by the way how you responded to the problems of my country. Special envoy Fernando Borja. Usually, ang errand nila sa akin is, I cannot run my own errands. Hindi nang lakad ko ako po. Wala akong panahon. Because I cannot run my own errands. That's why I have to ask other people to do it for me. Of course, hindi mo talaga kalimutan to si former Senate President Manuel Villar Jr. Love ko yan si Speaker because he was my speaker when I was a congressman. Way back in 1998, to year 2000. Pakabait ni Senator. Pagka tumakbo ka, sir, sabihin mo, I might decide to sell everything and support you financially. Kung marami ka mga pera, si Senator Villar, ganito,
Pag birthday ko, sabihin niya kay Bong, ano mang ibigay kay Mayor sa akin? So, hirap ngayon sila. Hirap ng ano. Sabi niya, magbigay na ako house and lot para ibigay niya kung sino kanino gusto. So there was this, I think it was the anniversary of the army or change of command o graduation. So yung valedictorian ng graduating class, binigay ko sa kanya. Ang problema, the following day, graduation ng police. Nalaman man nila doon, sabi ko, Ibong, hingi ko pa ng isa. Total, ako, basta hindi para sa akin. So nagbigay si magagandang loob, nagbigay siya ng another one. Isa si mga kaibigan ko, si Ray Langit. Tsaka si Natilas ay talagang Ruben Padilla. Pati si Ipe. Ipe Salvador. Paski sana kung nandyan yan sila. Pero ewan ko, ang sama nila, puro may, pagkatapos nito, hindi ko naman sila makikita. Baba ko babae. Tapos may isa pa akong opisyal, si Atty. Lambino. He's assigned doon sa Isabela, isa sa Apico, isa. Kagayan yun. Ayun, yung abogado doon na nagkalitse-litse, yung Government Corporate Council, yung head, may may franchise for gambling. And he interpreted the law beyond its normal proportion by farming out. Nagbigay rin siya ng mga lisensya using the mother franchise. Para rin siyang pagkot. And even in the draft, he suggested that iparent niya yung Nayong Filipino, at least a portion there, for 75 years. Although it was not in the contract in its final form. But to suggest na 75 years is totally stupid. Ilang presidente magdaan ng kung ganun 75 years? Parang ibinigay mo na yan sa isang kumpanya, isang tao. 25 years, renewable 25 years. But 75 years, that's talagang look, ayos kayo dito sa... Well, you can expect, sabi ko, I'm fighting corruption. You know that. Kasi nila. Sinabi ko talaga sa kanila na even a whip. Yung kay Kalida naman, bakit mo siya i-par out na long before he became a soldier? Yan man ang negosyo niya. Yan ang negosyo ng tatay niya. Kasi yung tatay niya, sundalo. Actually, inherited ni Kalida yan. I know that because he's from Davao. Yun ang hanap buhay nila noon. Basta may bidding lang. Basta may bidding. Anything in government, mag-bidding ka. Okay lang, walang problema yan. Kung walang bidding, lahat may bid. May bid. May nanalo. Kung siya ang nanalo, hindi siya. Pag sabihin, putulin mo yung hanap buhay ng tao. Why? Are you sure that you will be there for all time? Tsaka ilan namang sweldo? Ako? Totoo yan, ha? Para malaman ng Filipino lahat.
Kaya nandyan sila. There is this prohibition sa kanila na walang transaction, either train or highway or bridge or whatever, na dadating sa table. Ay, ako appointments lang ng military, yung police, policy. Sometimes we discuss yung economy kay Sunny Domingo. Pero hindi ako pumapayag na may kontrata o train na umaabot sa. Hanggang sa kanila lang yan. Kung yan project ni Simato, doon yan, it begins and ends with him. He initiates the project, he proceeds with it, and he signs the contract. And I will take his word for it na maganda yan. Kaya kung lagay sila dyan, kasi kaibigan ko, they have my full support, my trust, but I do not. Kaya yung magsabi na isang sabi ko, do not even talk about it. Kasi yung abogado, si Attorney Tolentino, he was my fraternity brother also. Ang warning ko sa kanila, if it involves my wife, my daughters-in-law, or my son, or my relatives going to you asking for something, consider it denied. You tell them straight. And do not even talk about it. So yung kapatid ko, itong si Tolentino, nagyabang, actually ang Mindanao Railway, papel pa yan, blueprint pa. But nagkamali siya eh. Sabi niya, I was even talking to a member of the first family. Yung kapatid ko. Sinabi ko na sa inyo, huwag ninyong pag-usapan. Sabi ang pinag-usapan na maganda sana kung mayroon tayong railway. I said, basta project, huwag ninyong kausapin. So I fired him. Ngalit yung kapatid ko sa akin, away naman ko yun, sinulatan niya ako. Sabi ko, look, pati kayo ngayon, there is no such thing as a first family. Lahat tayong Pilipino, first family tayo. Wala yung first gentleman, first lady. Kasi ako kung first lady na patay na. Inom na ako ng tubig. Kasi yung lahat makita ko at maganda at maligawan, marunong Tagalog yawa. Hindi siya ako Tagalog eh. Maligawan ko, sagutin ako, first lady yan. Walang last. So, and it is not really a practice in a democratic government. Bakit pa mag-first lady, first lady? The family of the president. Bakit ka mag-first family? Who are you? Pareho lang tayo. We're all government workers. Ako, I do not say public officials. When I address them, we are all workers of government working for the people. Kaya mag-address kayo kay Pinyol, sabihin mo, oy, worker, halika. Do not corny, katayo ng balay. First lady, gamitin mo yan. Putang, first lady, isa ka lang. Hindi ka makasama ng iba.
hiniwalayan ako ng asawa ko tuloy. Dalawa asawa ko. Tapos may bakit isa lang kayo? Maraming magaganda eh. Sabihin na, i-ignore mo lang yan dyan, magtiis ka, sige ka tingin, hindi kayo limitado ka sa isa, Ruben, no? Bebot, wala yan sa asawa. Bilyo, wala yan sa asawa. Second wife niya, pati second wife po halos magkaedad. Tapos may anak kami sa second wife namin. Ngayon, may kasunod ba? Wala na. Ang hindi ko nabanggit na pala na yung dress na passionista namin, si Sal Panelo. Tuloy dito sa... tingnan mo. Tuloy dito. Tingnan mo. Tapos pati patayan. Pakita mo naman na... Sal Panelo is ganyan lang, presidential legal advisor. Mahusay ito, bright, pero ano nangyari? Baka yan. May kabayo ba dito? Pero thank you. Umarte ko naman. Sige na. Huwag ano pagkita yun. Karakter mo naman yan. Tingnan mo sing niyo. Parang lantern. Ibang kulay. Ganoon lang yan, Matias di... And the fourth promise that I made to you is that I will not tinker with wala akong yung economics na sa high school pati college, pero wala akong nakakaasar yung sabi ko kasi Brunes yung calculus pati yung trigonometry alisin lang yan. Business ba pati physics okay yan, suggest ko kaya pero yung calculus puta, sino nakakaintindi sa inyo ng calculus, ba? Pero yung engineer, ang problema nito mga putang inang gumagawa ng libro, yung arithmetic, isinali nila doon sa alphabet, 2c square plus y, ito. Totoo. Bakit isalib yung 2 square was AC? Kaya ako malito, alphabet. Number, huwag mong paghaluin yung putang inang dalawa kasi complicated yan sa mind natin.
Sabi ni Sani, that's we have to analyze. Matutulong. Ngayon itong sa College of Law, may legal accounting. So nakinig na kami noon sa bago lang legal accounting para maintindihan mo. Okay na. Cash on hand, 5,000. Nakagastos ng 500. Kung nagulong debit, 500. Credit, 500. Putang ina, bakit dalawang entry? Tapos ilagay mo dito na. Tapos kailangan mag-balance. Debit pati credit. Yan. Sabi po, bakit mo pa ilista ng debit? Ba't mo ilista yung nagastos mo, ang kinita mo? Bakit mo pa dalawang entry, debit, credit? Pareho rin. So, wala ito. Kaya malapit akong 76, binigyan ko 76 ni Brillantes. Yaman ang si accountant yan. So marami akong baguhin sa Pilipinas yung pinaghalo yung number pati yung luko-luko ang gumawa niya. O sige lang. So, economy, wala talaga ako. I just listen. Though I read a lot. So, binabasa ko. Nagbabasa rin talaga ako. But, I said that it's not my field. My field is criminal law. Kasi unang-una, naging fiscal ako. So, criminal law, trial, pag-usapan, mani sa akin niya. I've been a trial prosecutor for almost 8 years. Araw-araw ako sa korte. Ngayon, pag yan ang nakasalubong tayo dyan, ay talagang puro yung mga economic, tapos yung graph, statistic, tapos dito, gaganon. Akyat, bagsak, tapos gaganon. Sundin, ang sakit ng ulo eh. Sabi mo, year 2000, lugi tayo dito, ilan? Ang graph ka na, lugi, tapos taas, bagsak na naman dito. Nahilo ako. Huwag yan. So, yan ang I have my limitations, and I'm very utterly frank with you that that is not a knowledge within my grasp, kapak. But others, yun ang i-promise ko sa inyo. I did not infrastructure. Sabi ko, may kunin ako na mga tao. Ngayon ito maybe, alam mo, mahirap pumasa sa foreign service. So ito si Raul, mahusay ito, mahirap. One of the hardest examinations in the Philippines is yung magsali ka sa foreign service. Kasi valedictorian siguro yan. Roy Simato is valedictorian. Bebot, cum laude ito sa Ateneo. Sunny Dominguez was maliit pa kami, kindergarten. Valedictorian yan. Hanggang wala, totoo, walang magkababata kami nito. Tapos nauna lang siya kasi dumaan noon, hindi pa uso ang K-12. Dumaan ako ng K-12. 7 years ako sa high school. Alam mo, sa totoo lang, ganito lang si Secretary. Si farm boy, pati si valedictorian. Totoo yan. I suppose si Art Tugadi was our valedictorian sa College of Law. Sa San Beda. Bongo, Greg was an outstanding soldier. Lahat yan sila.
Pero Harry is a very articulate, puro yan talented. Siguro mag-graduate niyan, mag-average ng 85, gano'n, to above. Ako, sabi ng anak ko, Pa, yan bang si Brures yung cabinet member mo, yung matanda? Oh, bakit? Sabihin mo siya, bakit? Ha? Bakit? Hanggang ngayon in-stretch nila yung catered na yan. Sabihin mo sa kanya, ibalik yung panahon mo. Sabi ko po, si Veronica, anak ko sa pangalawang asawa, mukhang hindi pwede yan, kids. Bakit? Mahiya man ako mag-propose. Bakit ka man maya? Akala ko ba ikaw yung presidente, ikaw yung tigas dyan? Sabi ko, pero ako kasi ang original K-12. $75 lang, yung nanay ko maestra. Rodrigo, ano ba naman to? Hindi talaga tataas yan. 75, 76. Ingkoma, kung i-analyze mo mabuti, this is simple analysis. Alam mo, kung 75 ka, okay naman yan. Yung 76, pareho lang yan sa 75. Yung 85, pareho lang yan si Ben. Kasi akyat ka eh. Dandahan lang. Oh. Patignan mo ngayon. Si Roy P. Mayer. Oh. Valedictorian. Wala dito, Ilocano, isa del Pino Rizana. Si Speron, si Greg, sa P-Mayor. O, ako 75. Tingnan mo nangyari sa mga 90. Wala yung simple lang. Kaya lang sa public na, pagka sinabi ko, gagawin ko. Pagka sinabi ko na walang korupsyon, putang ina mo pag talagang alit. Wala kang patawad. Ang sundalo ko, disiplinado. Ang polis, medyo may problema ako sa droga kasi pera. But Bialde is a very good officer. Pag-usapan namin yung pagbalik ko kasi si Ping Lacson naman very adamant sa reform. We will do it. Yan lang ang talent ko. Pag sinabi ko, putang ino, patayin kita, talagang patayin kita. Yung mga durugista. Kaya itong mga human rights, sige na, you know, what is wrong? When I say, do not destroy my country, what is wrong with that statement? That if you do, I will kill you. That is a legitimate statement of a person who holds the responsibility of the people's welfare. Pag sinabi kong, huwag mong gawin yan sa mga anak mo, sige ka dyan, bahog na droga, ilang Pilipino na sa labas, and how many Filipinos are suffering outside just to earn a living so that they can send money back home, makapag-aral at makakain ang mga anak nila because of poverty. So here we are trying to improve the nation. May mga kapatid tayo, so many of them, they go abroad and they suffer.
lahat na. Being raped, being abused, without food, walang tulog, and yet they endure the agony of life para lang makapagdala ng pera doon sa kanila. And they have to remit money to the children who are in school, hoping that in a few years they'll be able to perform the task to see their children succeed in their education. So what do? Shabu is a chemical that is for the poor. Sasabihin nga nila, Duterte is killing ang mahirap. Look stupid. Shabu is a commodity for the poor. Yun ang mayayaman, it's cocaine. But cocaine is taken an extract from a plant, organic. Shabu is a mixture of a chemical that destroys the brain of a person. Ang masakit sa akin, totoo, kaya ako pumapatay. Ang masakit sa akin, they swallowed everything, including their dignity. Hinayaan na, tapos didikitan mo, malaman niya na, may allowance yan. Tapos dikitan mo ng dikitan hanggang putang bumigay. Din sisirain. Now, who will now answer for the sacrifices, the toil and the sweat of the poor Filipino? Bakit? Mayaman ba tayo dito? You think that trabahan natin, pati tayo dito. After sa ating, siguro ako, because I have about mga 9 million. But after that, if I last for another 15 years, tapos yung mga anak ko, nakadruga, hindi marunong maghanap buhay. Instead, marunong mag-knock out to sustain and kill sometimes. Who will now answer for this? Sino magsagot nito? Pagtanda ninyo yung pensyon ninyo. If you go home now, at the age of 60, 65, 50, you think ang savings ninyo kakasya? Kakasya yan. Kasi yung edad natin pag-abot na yung hypertension, diabetes, heart condition, nandiyan na lahat yan. Yun ang, aside from your remittances, do you have enough savings if God will grant you another 5 to 10 years? Pag naubos yan, who will buy your medicines? Sinong bibili sa antibiotics mo? Sinong bibili dyan if you have a high creatinine? Would that pension last? Sinong bibili niyan? Kung matanda ka na. Sinong huhungit ng lugaw sa... Anong may gawa kayo yan? Anak ninyo, just as our parents took care of us, and their children, tayo ang magbantay. Tayo ang magbayad sa ospital. Tayo ang magbayad sa oxygen. Tayo ang magbayad sa punerarya, pati paglibing. Utang ina, tapos gano'n mo, talagang papatayin kita. Ito, kala nyo yung, andito kayo, productive, you receive. But you to expect SSS ka, you think that it is enough? Magkasayan if you get to live 10, 15 years.
mabuti sana kung pagkatapos mo ng productive years mo, diretso ka patay. Barilin mo yung bunganga mo. Christian tayo, euthanasia is not allowed. To the Japanese, it's an honorable thing. By the way, si Ramon Tolpo is here. Mon, tanda mo. Yan ang gusto kong tanong. Yaman ang issue rin dito. Kaya sabi ko, lilinisin ko, meron pa akong few years. If I can just, maybe, ngayon medyo mahina ang krimen. Ang nag-spoil niyang putang inang mga yan, yung human rights. Ang human rights naman, pati kayo pinapakita, ilan ang pinatay, ilan ang patay. Gusto nila lahat sa pulis. Kaya panoorin niyo yung sa Netflix. Yung Amo and Dope. It tells the story of how drugs can destroy a community and who are the actors there. Sila yan sila. Well, some of them. Pero si Brillantes to so I'm sure that he did his research. Pinapakita lang itong mga unggoy na to, kung ilan ang namatay. Baliktarin mo. Bakit namatay? Anong ginawa? So karamihan ito mga kriminal. Tapos you grieve, luhain mo dahil itong mga... At bakit sa Tondo, dito sa man, ang mga mayaman, hindi tumitira na. Heroin yan sila, cocaine. So karamihan ito, at 200 a day per how many? In 1 week, pilabong. Kuntahin mo. At 200 per in hindi para makita ng bakit ako talagang galit. Sinisira mo yung Filipino eh. You know, the long and short overall, harap ko yung flag. Harap ko yung mga tao. And I say, pati military, pati sila lahat, lalo na military police, the long and short, sa aming panunumpa, parang isang sentence lang, is to protect the people and preserve the nation. Kaya mainit ako dyan na kasi ganito lang ako. Sige, K-12 ako, pero marunong ako mag-isip para sa aking bayan. Ano yung kwinta mo? Ito. $3 million drug users tayo. Filipinas. And they are reduced to slaves of a chemical and it rides in the back, parang may unggoy sila sa likod. Monkey on their backs. There are 3 million. Ang going price ngayon is 200 per. Kung nakanakaw yan, twice a day. Or about sa 200, it's 6 million a month. Itong addict na ito, on a daily basis sa 3 million, it would be 18 million a month. 18 million amount, it would amount to something like 216 billion a year.
na mapuntasan na sa edukasyon, pagkain, o ibang gastusin. Hospital. Tapos, basahin ninyo, because pinalagay ko, ilan ang pulis na mamatay araw-araw. Ayaw maniwala, kaya pinapublish ko yan doon sa 8888. I lose 3 to 4 on the average policeman a day in drug-related law enforcement. Kaya, mabuti ang kung yan lang naman ang gawain ko talaga, it's 216 million. Ang putang ina niya, ang naghirap yung Pilipino, ang may-ari ng droga are enjoying a life. May mga bahay sila sa labas, ang mga anak nila sa Australia, sa Amerika. Tapos nakita mo yung si Parahinog, sino mga taga-usamin dito. Yung bahay niya, ang wallpaper, 500 bills, ginawa niyang wallpaper. Makita ninyo sa... Tapos mayor ka, you are using the platform, mayor, governor, or military or police, ginagawa mo yung ranggo mo, o ikaw mayor, ang platform mo, ginagawa mo for drug distribution. At yung mga polis na ayaw sumunod sa iyo, pinapatay mo naman. Yung kay Parahinog, may 4 pa, may isang army na hindi namin makita. Yung iba, hukay, nakita yung mga polis kasi naka-uniforme pa pinatay. So this idiot will have to. He has to. Espinosa. Si Espinosa, nagyabang pa siya na tama yun. Sa Congress, he admitted to be a drug lord. Pero kasi ang drugs, kailangan hawak mo. Or you are inside in this room, tapos nagsusupervise ka, nagluto dyan. Otherwise, kung nasa labas ka, ano nga sa labas, pag magkapapula, just like illegal possession. Kinalang may baril ka, pag baril niya matapon niya sa dagat, o dyan sa bridge, mo kita, may hirapan tayo magkakaroon. So yan mga lamang niya. So how do you deal with these mayors? Like Espinosa. Ay yung Eastern Visayas kanila. Kaya na ngayon, kung nga mayor sa Iloilo, di puta nga. Sabi tanong siya na gusto niya akong kusapin, sabi ko no, siya ang isunod ko, putang ina siya. Wala na, ibang wala kayong mayor ngayon. Mabilo. Sabi ko, huwag ka talagang umuwi. Tapos ito si Espinosa, nagyabang. Wala man daw nahuli sa kanya. Kasi sabi niya na, ay nagbita niya. Sabi ko, pero huwag kang lumabas sa prisuhan. Putang ina mo. Gan insultuhin mo ang gobyerno na gagayariin kita. Let's ka. Ayaw mo nga, huwag mo akong do not fuck with me. So yan lang. Kung ano, basta ako, yung mag-uwi kayo sa customs, wala na yung, unless you are, kasi magdaan yan doon. Pag kinuha na yan, yung plano ninyong bagahe, magdaan yan doon. So unless the customs people and the security personnel would suspect you to be going contraband, ngayon pag-uwi ninyo, bawal na yung mag-open-open ng bank. Bawal na yung, alam ninyo yan, diretso-diretso na. Unless kung may makita nga doon. 2 extra yan.
yung palabas dito sa another x-ray. Pero usually kung wala na, meron lang doon tapos random. Pero wala na yung surgeon. Bawat binawal mo na yan. Ganito yan. Yung maliliit na tao, walang kumpare yan na presidente, walang kumpare yan na senador, congressman, mayor, police. Yung iba dyan, pag nawala, kinuha, para sa kanila, matter of course, natural lang yan. Kunin yan. Sinabi ko, wag na. Ngayon, walang mapuntahan nga yan. Pero pag nagreklamo yan sa akin, may problema ka talaga sa akin. Pagtanong kayo ng taga-Davao, pagtanong kayo dito, kisa'y taga-Davao dito. Mga para ba? Ubang taon niya. Tatanong yung mga taga-Davao. Puta, pag may problema, tao, tapos sabihin niya, yun. Patay ka, tawagin mo. Ang dating doon na, yun, bugbog. Sinong nagbugbog sa'yo? Asawa ko. Asawa mo? Sino asawa mo? Yun, pulis. Tangin na talaga itong pulis. Saan nakasign? Sa pakibato. Bong. Bimang putang ina yan. 1 hour. Pag hindi ko nakita, bantay siya. Punta na kagano'n. May kwarto ako bago kang pasok sa Tibeta. Maliit na kwarto. Stock room. Saan ka na sinaktan? Dito, yun. Inakang pulisa ka. Dito, saan pa? Sabi ng pulisa, guys, sir, guys. Sinipa ako dito. Pagkitawag na. Magdating na sa panty yung, sabi ko, basta dyan banda, sa groin, takin ako, pulisa ka. Sipa. Ano ba? Yung natumba, ginanon ako doon sa likod. Let's ka po sana. Higa! Tapos, maganahan ako. Sige lang, putang ina ko. Kayo dito. So, maganunan ang poli. Mayor, tama na. Bakit? Diba gusto mo itong patayan? Itong putang ina to? Yung mayor, kay mahal ko yan siya. Natay na ako. Ito, yan, sugat ka. Bago lang yan. Ito yan. Kita mo, straight. Kaya, 3 weeks ago, pinatawag ko pala sa Malacanang Kalima. Sabi ko doon sa mga, first time na sila nakita dyan sa Malacanang na binubong. Yung mga 1, 2, 3, yung hupos-kupos na meron daw revolutionary government, tatayo daw ako. Kung gusto mo ng posisyon, ayan, magbayad ka. So, yung 1, 2, 3, swindling. Sabi pa nung isa, na sa totoo lang yung si ako, mayor mo, basta pag ako, I do not call myself president, I call myself mayor lang. Yan si mayor. Kapatid ko man dyan. Sa nanay. Nung nabasa ko, putang ina ito. Ginawa pang pinalampas pa ng aliwa ang nanay ko. Di ng anak. Di na lang. Sabi ko, tang ina. Kunin mo. May doon sa yung parang clubhouse ng may golf course dyan na maliit. Yung
Yung una, sinuntok ko at talagang binugbog ko. Tapos sabi niya, Mayor, maawa ka, may diabetes ako. Kape. Yung mainit na kape, yan sila, kape. Kape, yung asukar mo sa gatas. Ipuno, giniidib. Tapos ginanong ko yung lahat, yung asukar. Tinutaw ko sa kamay ka. Inumin mo. May diabetes ako. Putang ina mo, papatayin talaga ito dito. Ayaw mo. Hinila ako yung parang lagyan ng nota. Yung magbasa yung sa piano. Pero yan, still yan. Putang ina, paghampas ko po. Nagsamo, lalo ako nag-init. Ang ina, sabi ko, pera. Wala man ang pera. Sila sabi ko, pera. So, basa-labasan lahat, 50, 100. Nakita. Kainin mo. Maghati kayo dyan sa kape. Pero binuhos ko na yung mainit sa kape. Kainin mo. So, matigas mo dito, Mayor. Matigas kaya. Usapan. Binigay ko, pinakain ko. Okay, tapos may isang coin. Tayo yung coin. Mayor, mahirap yan. Magbara yan sa bituka ako. Balik ka lang dito, papurahan kita. Kainin mo. Yan ang mga kriminal. Ngayon, baka baba yan. Marinig ng mga human rights, piyak na naman yan. Gusto talaga i-spoil yung human rights. Yung mga human rights muna sa mga inosente bago yung human rights ninyo. Yung papunta ko dito, sabi ng mga media, yung rapporteur, ito palang United Nations, maraming kaputahan. Meron silang rapporteur sa human rights, ngayon may rapporteur sila sa itong judges pati justices. Pinapakialaman tayo, inatake naman ako. Sabi ko, sino yan? Special rapporteur. Hindi yan siya special. Sabi mo, pumunta, you go to hell. Huwag kayong makialam dito sa bayan ko. Hindi naman ako nag-impeach eh. Kasi daw sa mga salita ko. Ganito kasi ang nangyari. Nagdududa si Sereno na I was behind. Ang totoo talaga niyan, si Kalida is an Ilocano. Mainit yan siya nung isyo na hindi pwedeng ilibing si Marcos sa libingan ng mga bayani. Ako naman, abogado, ang sinabi doon, sino ang pwedeng ilibing? Soldiers and presidents. Di ba maingay sila? Sabi ko, ilibing mo. Parang patay na eh. Ano ang pagkatao patay na? Patay na. All is forgotten. Totoo, maski o respeto na lang sa patay. Ay, alam mo itong mga yelo, palimbasa na tunaw na. Wala namang yelo ngayon. Matagal na natunaw. Ang yelo sa Bisaya, ice. Palit ng yelo nga to. Ano ba ng yelo? Ice. Marami pang daldal. Kalaban ako ng mga human rights. Ay, basta kriminal ka, wala talaga tayong magawa. I'm sorry, but
harapin ko yan. So, pagkatapos ng presidency ko, kaso tayo. Mas maganda nga eh. Titignan ko kung na anong gusto ninyo. Ang una, ang kriminal. Ilang putang kinaka. Ilang babae na inosenteng pinatay nila ni Rick. Yung teller ng bangko na inabot ng ulan, sige katok, hindi mabuksan kasi hindi marinig. Tapos dinala doon sa rumang bahay ni Rick, sinunog pa. Ng Bulacan. Inuman sila tapos nagsebo. Pagka-inom, may sebo yan. Automatic yan. Sebo, inom yan. So, ang utak na inakyat yung bahay, pinakialaman yung nanay na bulag, yung mother-in-law, yung 14, pati yung 1-year-old. Wala naman akong nakitang human rights. Wala nga ako nakitang pare. Pare dito. Totoo. Hindi ako, pareho man kami. Akong aral ako, pare. Tell kami sa law school, San Beda. Wala pang babae, no? Kami lalaki. Hindi ako nagkulang ng ganun, pero itong Katoliko, ba niya maglipat kayo ng totoo lang. Kaya pagbulatsing na pare kumikita ilan sige tayo bigay ng pera. Hindi mo bigay ng pera. Bigay lang ninyo sa kapwa-tao ninyo. Gusto mo? Bigay mo naman sa hospital. O sino walang medisina. O yan. Contribute. Tuliko. You read. I know that you're almost all of you are. Kasi ngayon, di corruption sa loob. Pati yung, may dala ba tayo? Si Dilo? Mayroon ba tayong libro? Yung sa pare? Yan si Sophia. Igurot yan dahil bagyo. Kung tignan mo, isayo. Wala? Bale. But I forgot the name. Nandyan sa Altar Secrets by Filipino yan. CBCP yan, narrator. Nulat yan, lahat ng kaputahan ng pare. Filipino yan. Nagtrabaho sa CBCP, yung basahin ninyo. Maniwala kayo sa Diyos. Pero huwag kayong maniwala dyan sa lukuhan ng simbahan. Ay, sus na ko. Pare. Kami ni Dominguez, noon kami, ito. Kaya ulitin ko yan. Every Sunday, kayong dumaan ng Ateneo, di ba, Mass, tapos mag-communion. Communion kami noon. Sige kami, what are your sins? Tapos, ikaw hirap. Tangin, ano bang kasalanan ko? Siyempre, come on! We do not have the whole day. I went to the room of the maid. Why did you do that? Come on. I lifted the blanket. Why? I wanted to see the color of the panty. That's bad. Pero kami, sige lang kami istorya. Hinihipo rin. Hinihipo kami. Kaya nung lumabas kami tingnan mo dyan, Harry Falby dyan sa
Pakita mo yung mga kaso niya. Kaya yung LA, Paris na parot, they were sued for 25 million sa ginalaw niya mga bata doon. Wala mo na siya. Harry Falvey. Mark Falvey. Tingnan mo yung last assignment niya. Philippines, diba? Mindanao, Davao. Remember ko ba na may malaki yan siyang salbabida, hindi yung corp, malaki. Doon nakuha yan sa Navy. Hey guys, hop over. Nalive ba ito sa Philippines? Kami yung mga taga-subdivision, malapit. Ako, saan kami na doon, Hopen, nakaganon kami, Hopen. Puta, dinala yan sa Babida doon. Pagtingin namin, ang tao, maliit na masyado doon sa beach. Wala kaming, siyempre, hindi makita mo na lang na ito, nakaganon, no? Nandiyan may sa gitna. So, nagpapiano ang gago. Tapos naman kami, nagkaganon. Daw na humala niyang Katoliko. Daw niyang humala ng Katoliko. Yung Adam and Eve na yan, tignan mo pagkaili. Kung yan ang Diyos ng Katoliko, torpe yan. Paghanap ka ng Diyos na tama. Hindi yan, tignan mo ha. Sa Catechism. And God created the world. It was a paradise. And because there was nothing, God created nature, the birds, and God found it to be beautiful. Sundan mo lang yung logic na. Tapos sabi ng God, God made man, si Adam. Tapos sabi ng Diyos daw, kaawa naman si Adam, walang partner. So kinuha nung sa ribs, ginawang babae. Ay doon na nakaproblema. Kung lalaki lang tayo sa atana, di dumog tayo lahat. Pero binigyan ng babae, sabi walang mali siya. So Eve, nandyan na. Okay na sana. Ngayon, anong naisipan itong God ng Katoliko? Tinawag yung ahas. Yung ahas, pumunta. Sabi niya, oh, ito, apple made in China. Nagkapungang anas. Sabi niya, punta ka kay Eve. Ipakain mo, you tempt her to eat the forbidden apple. Binto ng Ginoo yan. Yan ba nang sa Bible? Ditong si Eve, kinain niya. Kinain niya, tinempt niya si Adam na kumain rin. Then, malice became malice. So, lahat tayo nagkasala. We are born. Tira ba itong putang inang tong we are born all sinners. Kaya pag magbinyag tayo para mawala yung sin natin, anong pakialam natin ni Adam? If sila naman ang tsup-tsak doon. Wala man tayo kasali. Ang klaseng Diyos yan. Perfect na, tapos sirain mo. Totoo lang. Ito, altar of secrets, sex, politics, and money in the Philippine Catholic Church. Aris C. Rofo. Naripatay na to, narrator sa CBCP.
Meron kayo, mag-iwan ako dito, ayaw ko, ilang kopya. Pero gusto mo magpadala ako. Pero yung karga sirado talaga nakatuloy ko. Pero huwag ka masyadong paniwala ng pare. Kaya nagkampanya, di ba, nagkampanya kami, naihi ako. Tangina from yung sa holiday, yung sa Robinson, hanggang airport, hanggang Buendia, 3 hours. Kaya pagdating ko doon sa meeting, late ako, na doon na sila, Torre Lubino, Pag-meeting ako, tapos sabi ko, putang inang pop nito, umalis ka na. Di ba ka 3 hours? Ay, sabi nila na, hindi ko manalo kasi minura mo si Pop. Ay, pasensya. Kung talo, panalo. Bakit na siya magpasel-pasel dito na ang traffic umabot na 3 oras na ilang kilometro lang yan? Yun na issue, sabi niya, talo na yan si Duterte. Kaya I went in. If God wants me to be president, I will be president. So the God that I believe in, yung God minus yung kaputahan ng istorya ng Katoliko, kalikuhan. May bago tayong reliyon na paglabas natin. Iglesia ni Rodrigo tayo. Walang limit. May obligasyon ka sarili. Make yourself happy. Pero ang uwi na tayo, bubula na tayo dito. You know, you only live once. Pag namatay ka, kayo dito, isip ka pa ng crate, tapos sabuhin ka sa airport, dalhin ka naman sa probinsya ninyo, ilibing ka, pick after wala ka. Nobody would remember. Patay na yun. So, bago isipin yung mga pare mo, you owe it. Sarili mo. Isang beses ka lang dumaan dito. Only one. Pero pag huwag ka lang umagaw ng asawa, may nasasaktan eh. Yung malinis na kung anong Sunday, pursue your dreams. Kasi pagkatapos na wala, bye-bye. So I know that ang ating priority is family. Kung may happiness, isang araw nag-usap kami ng first wife ko. Tapos yung anak ko si Inday, yung maldita, mayor. Tapos hinuli ako na, sino palaga ang maganda pala sa iyo? Kaya napag-usapan babae. Sabi, ang maganda sa akin, yung mga anak ko. Second, yung mga nanay nila. Ang pangatlo, yung mama na maging kapatid mo. O sige, pakpak itong dalawa. Okay? Dahil ang pilit ko. Ay, may bago ka no? Bagong anak, gipawis. Totoo man. So, I'd like to thank you for this. I may have said something irrelevant, impertinent, religion and all, but let me assure you,
aking trabaho, again, together with the soldiers and everybody, especially the military and the police. Ours, we go home, ang trabaho namin doon is to protect the people and preserve. Hindi tayo mapatakot. That is hopefully, sabi ko, one of the advocacies, I only made 4 promises. Give me time, pero I will deal with corrupt. Hindi ko totally erase. Pero yung una, ang piste niya, ang purgatorio natin dyan is ang customs pati BIR. And I'd like to tell you, na yan dalawa na yan, mga kaibigan ko, Ilocano yan. Si Sid, he was a soldier assigned in Mindanao, became my chief of police, city police director of the North. And ito si Dulay, taga Baguio to, Ilocano rito. And I would like to tell you that as of today, they have already exceeded the estimated, ano yan sa akin? Kuha natin. I think customs is over 1 billion. Pero yung lahat ng mga luxury cars, motor, sinira ko na. So useless yung import kayo. Stop it because pagdating doon, walang papilis, walang consignee, right there, pasira. Para matapos na itong yan ang style ng mga gagawin. Pag-import, pagdating doon, seizure kasi walang consignee, walang after a few months yung opisina doon for auction, sila na yung magtawagan, may pagbili. Sila din ang bibili doon sa kotse. Yung motor lang na Harley kasi pagpagsak ng ngipin ng train, ay, kasaya. Mahili sa motor. Ay, Robin. But I have to do it because I want to make it clear to everybody na internal lang. You might not believe it, but one of my advocacies is really is to stop corruption in government, pati kayo. Wala na yung biyaya. Bayad lang kayo ng gusto. Ano ang pinaka-safe is bayad ka. Yung tama. Wala na yung mag-inspection, ayaw ko yun. Wala na yung magpunta sa tindahan mo tapos pag nalaman ko yan, diretso yan business. So magkolekta kayo ng tama. You are billed the correct na amount, pay it, and forget about it. Nobody will question you anymore. Yan ang sinabi ko. Including custom. Bayaran mo lang. Pag correct na yan, wala ka ng problema. At saka itong mga permit ninyo, si Inday sa Davao, you're only given 1 hour. Yung akin, 3 days. Ngayon, sabi ko, lahat sila. 1 month. Director, 15 days. Cabinet sila, 1 month. Lalabas yun. Ngayon, pag nakita ko na kaya nung pinar-out ko yung assistant ni Bebot, wala siya dito. Yung abogado, dahil yan yung recruit, yung magpipirma ng recruitment agencies. Alam mo, isang babae, pinapalit niya 6 na beses. Ngayon, bigay ko sa inyo, kung 6 na beses, 2, 3, o 2, okay pa yan. Pero yung pabalik-balikin mo, utang ina ka, bantay ko sa akin,
Pag umabot sa akin yan, ikaw pabalik-balikin ko sa Malacanang araw-araw. Tapos, sampalin kita. Tapos sabihin ko, putang ina to, umalis ka na. Basta yung gano'n na pabalik-balikin mo. Lahat ng mga permit ngayon, Department of Labor, will correct everything. But one stop lang yan. Yung post office, dyan, sabi ko, one stop. One isang ikot. Wala na yung magsakay ka dito kay mga taga-probinsya, pagsakay niyan, walang pera yan, pupunta pa doon sa isang, sabi ko, NBI, BIR, o anong klaseng permit dyan, dyan, lipat ka doon sa isang table. Ngayon, may computer, trabaho nila. I do not want Filipinos queuing. I've been warning these offices. Huwag ninyong pabalik-balikin yan maglinya. Ura niyan. Kung hindi mo kaya, sabihin mo, maghanap ako ng bago. Sabihin ko yung mga experts sa IT nandito, umuwi ka ng Pilipinas. Maraming trabaho ngayon doon. Maraming trabaho sa Pilipinas. Tara ka lang. There are a lot of job opportunities now. But this is my warning to government people. Utang ina ninyo. Maraming Pilipino sa labas na marunong. Marami dyan naglalakad ng daan, kagagraduate lang, walang mapuntahan. Hindi ako magsasakripisyo. I will not. Bakit ba ako patiisin? Ito tao. Pag hindi mo kaya, umalis ka. Kaya pag pabalik-balikin mo yung tao, alam ko na, putang ina ginagatasan mo yan. Wala talagang iba. There's no other reason why you should be asking an applicant to go and put. So, kalukuhan niya. But sadly, I only have one copy. Sino naging pare dito? Sahin ninyo, kalukuhan ninyo. Malaman ninyo, ikaw pati ako, hindi tayo maglayo. May mga babae rin ito. May mga... So, I would like to just maybe give it to an officer or whatever, ilagay ko lang dito. I just place it there kung sinong mauna. Kaya. Huwag yan nilagay kay ang prat. May bayad ko. Halip. Ikaw, puti. Handa ka ba kaya magipagalitan? Ano? Bantay, ha? Sul, may nauna. Liga dito na lang. Liga. Liga ka puti. Alam mo, hindi ka na. Wala na bang iba? May dalawa dito. Umakyat kayo dito ka. Lagi hindi use share. Alam niyo, walang ka. Wala pagigay. Para fail. Maybe after you request. But I'm descending. Bigay ko sa kanya. You can finish that in 2 nights. 1 night.
Sunod balik ko, dala ako ng marami. So, huwag ninyong dibdibin na ito. Ano lang pag... Ang saya ng mga tao, gimmick. Just do it. I'm very glad to see you. And do not misconstrue that as there's nothing in it except that I want to be close to my Pinoy and my countrymen. Maraming salamat. Thank you, President Duterte. Now, may I invite the President to please stay in the middle of the stage for a group